Shout out mga idol. Tignan nyo. Kahoy ko dito, madami ba? Puputulin ko pa yan. Puputulin ko pa yan mga lodi mga idol. Sana Maganda all. kasi lagi nakahanda. Mag-imbak tayo kasi laging umuulan at minsan hirap maghanap kaya mag-ipon tayo mga lodi. Kaya dito sa akin kasi naghagbas ako kaya nag-ipon ako ng mga kahoy, mga ano maaring maitabi. So meron din akong naputol dito mga lodi mga idol. Meron din akong naputol dito. Ito mga lodi oh. So pang long lasting yan mga lodi. Oh, pang long lasting yan mga lodi no. Tignan, nahirapan nga ako mag-arrange dito mga lodi oh. Kaya sipag lang tayo. Sipag lang tayo mga idol. Sipag lang tayo mga idol hanggat may ano tayo, may lakas no. O determinado tayong gawin lahat, pwedeng gawin lahat. Basta nandito tayo sa ano kabukiran no. So ang problema nga lang yung lulutuin mga lodi mga idol. Kung wala tayo niyan, wala.